Meron tayong upo dito dinala yan. Dalawa yan na upo. Tapos ito yung isa. So yan mga upo natin dito ngayon. Galing pa ito sa ano, sa bahay. Pag uwi ko dinala ko. Yan. Bilog. Yan ang upo natin. So magandang araw mga kuragan. Update ko lang kayo sa aming ginagawa ditong ano, sa Matakong project. Andito tayo ngayon. Bali nagbubuhos pa rin sila ng poste dahil di natapos yung pagbubuhos. Dahil yung ating mixer ay nasira. Kaya nagbubuhos na sila ngayon ng manong-manong nagbubuhos ng mga poste. Dito kabubuhos pa lang nila yan. Kabubuhos pa lang nila dyan. Bali malapit ang matapos. Isa na lang poste yung lalagyan na yung dito inuukay pa. Yung inuukay. Ayan. Bukas baka matapos na yan. Kasi di pumasok yung nag-ukay dyan ngayon. Kasi madalas umuulan dito kaya di na tuloy yung pag-ukay. Tapos dito naman masipag sa amin na matanda. Yung pinakamasipag sa amin na matanda. Ayun, pinakamasipag na matanda dito yung Pinakamatandang senior citizen. Yan. Si TikTok. Tapos yung sila yung hinahalo. Ayan o. Naghalo sila ngayon dahil sira yung mixer kaya mano-mano yung gawa nila. Ako. Ikaw? Ha? Ayan. Oh. Nag-iipon ng sako. Uy. Nag-iipon ng sako. Nag-iipon na sila ng sako. Tapos dito kabubuhos lang nila kanina. Kasi yung lupa itapon dito dahil bumabagsak nga. Kaya dyan muna nilagay. Saka dito naman yan, nabuhusan na. Ito naman nabuhusan kahapon. Tapos dito. So yung dalawa na yun wala pang buhos yun. Kumbaga nakaprepare pa lang dahil nga nahihirapan buhusan sila ng madalian dahil mano-mano pagbubuhos. So malapit na siyang matapos. Poste na lang. Tapos dito sa baba nagtatay beam na. Diyan yan nagtay beam na sila dyan. Naglalatag ng bakal sa baba na yan. So dito yan naglatag na sila dito ng bakal. Bali yung gagawin kasi dito nakaano lang siya, nakaangat lang siya dito sa lupa ng 2 inches kasi tie beam lang to kaya bali mag-siding lang sila dito, lang sila maglalagay ng siding, pero yung sa tapat ng lupa hindi na. Maglalagay lang dyan ng mga gravita tapos tie beam na, papormahan na pagdacho doon dahil di na kasi yung pupormahan namin ng forma sa ilalim dahil para tayo di na mahirapan magtanggal at hindi na dagdag gastos. Kaya ang gagawin natin siding na lang yung paglalagyan. So ang ginawa dito sa sa tie beam, naglagay tayo ng 10mm na pinaka extra bar niya sa gitna. Tapos dyan yan ang itsura. Isang tayo dyan, isang dos tayo dyan, tapos isang dos tayo dyan, tapos 4 na gis nila yung ginawa. Tapos yan na ginawa na nilang 2.15 rin to. Tapos ginawa na lang 8.8. Yan ginawa nila dyan. Yan diretso doon. Tapos dito naglagay na rin ng forma yan sa ilalim para dugtungan na yung bakal. Ayan yung itsura nya. Bali pag nagano tayo sa dugtungan tayo mga splicing, dapat siya nasa 1 meter yung pinakadugtungan nya para naka-alternate siya, hindi
hindi magkapantay yung putol para matibay. Kasi yung iba kasi ginagawa pantay yung putol lang, kaya medyo walang tibay yun pag para sa putol. Kailangan naka-offset ng nung sa baba, naka-offset ng 1 meter kung mahigit pa, tapos yung sa naman nakahurong para pag dinugtungan matibay, kapit na kapit. Tapos dito ganun din, naglagay sila ng ayan. So ayan pa rin mga Kuragon, siguro dito may space silang 120 yung dugtungan niya. Yan, dito yung nakalugtong yung isa, tapos yung dalawang malaki na 16mm, naka-offset siya, mahaba yung pagka-offset niya. Ayan, dito may cross beam tayo sa gitna kasi di na to, wala na ditong poste. Yung nagkaroon lang ng poste yung mga diretso, isang diretso pa ganun, isang diretso na yan, may mga poste yan. Tapos dito sa gitna may cross beam, kada isang space kakaroon siya ng cross beam. Ayan, dito diretso din to hanggang doon, lahat may mga poste yan. So sila naglalagay na ng stirrup para pag nabuhusan na to, formahan niya na kailangan mo itong buhusan yung flooring para ma-flooringan na muna ng maayos. So ayan, sila, magtatali na naman sa sa poste. So dito, so yung mga Kuragon, napansin nyo nagkaroon ng stopper yung ginagawa, pero bato na lang yung nilagay natin dyan. Ayan, bali nasa dos din yan para pag binuhusan siya, nakaangat siya sa ating bakal. Ayan. Tapos dito, so ayan yung itsura niya punta doon. Bukas puporma na natin to bukas. So dito mayroon din, dito napormahan na natin. Ayan, nakapagporma na tayo dyan. Bali bago yung buhusan ay pormahan muna natin to para sabay-sabay mabuhusan. Tapos dito, so ayan ang ating kasamaan. Ayan, ang kaway oh. Bukas magpapamerienda tayo. Master ng burusan. Master ng burusan. So dito nga, yung lupa kasi dito bumabagsak lang dahil malambot yung lupa dito, kaya bumabagsak. Kulang pa. So ayan, pasa lang yung dito. Yan sabay buhos. Kasi yung kapal natin na 60 cm yung kapal ng ating buhos. Ilang alo na kayo? Ilang alo na? Apat. Ilang yun? Ilang 5 simento na? Oo. Naka 5 simento na. 20 supot na to. 20 supot? So ayan, ang oras ko. Maghapon sila, yun lang ginagawa nila lagi. Magbuhos na magbuhos. Namin isang araw. Lolo ko man din. Kadilig siya di kami. Tatao naman. Ayan. Kapag kami isang araw. So ayan manong buhusan.
So yan. So pag natapos nila yung mga Oragon, nandun siya sa dulo. Yung dalawa na yun bubusan. Pagkatapos din yung dalawa na yun, yun ang pinurman doon ng mga tie beam sa dulo na yun. Kasi ilang araw na yun napurman, hindi pa nabubusan. Kulang kasi sa ano, kulang sa tao. Dalayog paragdag nung ating mga sister. Tama na muna daw itong taong ganito, karami. Last na halo na yan, oh. Oh. So ayan. Masabaw, masabaw. Rulugad ka ng bilis mo, Chan. Nagmamadali si Kuya Tuti kasi uulan daw. Nagmamadali yung pinakamatanda dito. Kalabol. Kalabol lang ang tumatanda. So ayan naman kurado na umuulan na. Yung ating panahon ngayon, oh. Sobrang sama ng panahon, oh. Ayan. Umaambon-ambon na. Na lang, last na lang. So dito mga Oragon na yung isang kasama natin, ito yung ginagawa. Nag-hollow blocks dito. Kaso sa ngayon umuulan kaya tumigil siya dito. Ayan. Ito yung mga ginagawa niyang hollow blocks. Ayan. Nag-hollow blocks na tayo dyan. Para to sa ano? Para to sa retaining wall kasi yung retaining wall na ginawa natin doon. Hindi natin sinagad. Kaya ang gagawin natin magkakaroon tayo ng hollow blocks na lang yung ilagay natin sa ano. Kaya itong hollow blocks dito 6 inches to na laki ng hollow blocks. O lapad. Oh. Ayan. Ang pinalabas nitong pag hollow blocks dito 35 pieces na kada isang sakong simento 35 na piraso. So ayan. So yun nga mga Oragon, umaambon. Hanggang dyan na lang ang ating update sa inyo muna. So next video ko naman, i-update ko naman kayo kung ano nang kaganapan dito sa ating Matacong project. Yan mga Oragon, supportan yung aking ginagawang video dahil para masubaybayan nyo ang aking ginagawa. Sa mga silent viewers natin dyan, maraming salamat sa inyo.
sa pagsusubaybay nyo sa aking ginagawang video o pag-vlog. Thank you.